Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gipman so khabar sa basamranaw. Mga tutulan, adi manggulaw-law. Di nagyang kaya di katidaw, agyang kaya Iran, nagugyang kaya Amerika, nagusupad ang mga khabaran na sisagyang kaya Middle East, iptugalin tanwari sa basa Mindanao, sikot taman nakapkagatan ron. Sa manay, mabangsa ko nagyang kaya headline. Di tanong di pinanewa na batian tanong ang mga headline. Ano ka punan tanong amay ka batano mamakaw masami raw tanong magatos. Inshallah na punan tanong sa maga nagyang kabar sa basamranaw pangser ni way. Kan tanong maga na rin makapun. Trump halt plan Iran strike as MBS pushes for regional de-escalation. Yang ay ko na si Trump na itirgyan ko o di na itirgyan ko nagyang kaya plano niyan kapupangatakan yan si isagyang kaya Iran sabab ko na isagyang kaya pangni yakin niya MBS o di na siya kiniya bin Salman sagyang kaya Saudi Arabia. So ginan ni pumatian tanong ang kaya kapag target ni Trump, sagyang kaya kapag sultan yan si sagyang kaya Iran, sabab ko na isa effort na gupanamar, agyang kaya manan yan na siya kinya MBS, udi nagyang kaya si bin Salman, sagyang kaya Saudi Arabia. Israeli attack across Gaza kill 17 as ceasefire violation continue for 297th day. Yang ay ko na Israel. Natuloy-tuloy jud niya di ka pangatak si isagyang kaya Gaza sa iman to atigyan na miya ka 297 gawi ini po si ko ayman yan na ceasefire. Sagyang kaya babugo kaya takakira nagyang Israel na aduto sumya panutul asa pulo agupito amyatay sagyang kaya mga Israeli mga Gaza. Shoutout Rakanusan Mahid Abdul Jabbar Alimuding Pandapatan Haji Mutalib komenta ni wari mga pagarias sudar pa wanda kanusan kapapantagi sa manen na may ka nakikakuan lubat ta cellphone na kanayap church tunari Mahid Abdul Jabbar loud and clear sa manan. Shoutout sa 51 live views 53. Share niyo rin mga pagarias kano sa na 53 na share niyo ka bapyang gagay sa bumiya akitiwa ko. Naka-idol final ubang ka lamda suwi. Da kami apa sa daw ko dumbuma. Sa manen nagima pi balita si paninta ko la ni targang ya digatido kapirap manaregi nga ya ko. Tunay ni. Maalak o di na maalaga na maalagay sa kuan nakalagay sa alanganin. Trump, we major strike on Iran energy infrastructure as US-Israeli coordinated. So, giya ko na si Trump na sa manen na din yan di pamimikiran. Agyang kaya mala akatimbakan yan si sagyang kaya Iran, si ko mga ayamanan yan na energy infrastructure as US-Israel coordinated. So, giyang kabar na banday ni Mao ori. Naging uto ako na yan Mao una. Ay mao nagyang uto kitirgno ni Trump. Giyang ko na si Trump na maunang uto balita, ligito latest. Yan nakapagaw kay pita. Ay manan yan na si Trump na din yan di timba-timbangan. O di na pamimikiran nagyang kapagatakan yan sa mala. Si sagyang ka Iran, sagyang kaya manan yan na mga energy infrastructure iran. Dataro mga light, o di na mga nganin sana energy infrastructure. Israeli as Israel as US Israeli coordinated sama na emanan yan na
Sagyang nga ikaw nadiran di ka pamalano sagyang nga Israel lawga di ka pamalano Israel lawga Amerika sa kamumberan sa mala sa sagyang nga Iran. Ugid na miya dapayanan de wala ko alam kagi edna latest apagitargit Trump pagyang akatidaw. Shout out sa 98 live views. Nadudubo ka tawarin na. Mga pagda. Dudubo ka tawa pagda na ako. Ay manan yan na kapakaya katatan. 102. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gipan so kabar sa Basamranaw. Sa manen na 105 tanulangon. Makapagda. Trump halt plan Iran strike as MBS pushes for regional de-escalation. Giyangay ko na si Trump. Nayaman na niyan na nuto so pamikiran niyan nakita pala niyan si sagyang kaya planado. Aman na niyan na plano niyan plano niya nakapag-strike niyan o di nakapumumbay niyan si sagyang adar pa Iran sabab si sagyang kaya Panamar agyang kaya siya kiniya bin Salman mana sagyang Saudi Arabia gyang kana na mabaliran wa king for regional de-escalation sagyang kaya Panamarian sa Kibaba agyang kaya mana niyan na di ka tidawa. US President Donald Trump announced on Saturday that he had canceled. Sama na ito na dakatidawa. Past tense ay, ino sare. Kaya man na niyan na US President Donald Trump announced on Saturday that he had canceled planning military strike against Iran, claiming the decision followed request from Tehran and other regional countries to allow negotiations over proposed peace frameworks as Saudi Arabia intensify diplomatic effort to prevent a wider regional war. Yang ko na siya kiniya President Donald Trump. Napya ki tukawan yan, nagupya ka lang kapya ni Sako Sabto. Tunatanay man to, Sabto. Agyang ko na kini targan yan. Sagyang kaya kapumumbay niyan, kapagatakan yan si sagyang kaya darpa Iran na. Sabab ko na isagyang kaya request mismo agyang kaya Iran na agusto piti barangan ang mga darpa states san sagyang kanan na Middle East kaangkon makalawang agyang kaya manan yan na peace framework man agyang kaya kapangingimasada na sagyang kaya makambubala siruman as Saudi nagugyang kay pa na Saudi Arabia na intensified diplomat effort piya ka bagrian piya ka layan agyang kotwa din yan di ka pangilaya gulalan sa diplomatic o di na piyaka layan so di niya piyaka bagrian so di niya di gulawlan sa kitar agyang kaya kapupakalawlad agyang kaya di katidawa si sagyang kay Middle East. Shout out sa 141 live views. According to the Saudi press agency, the Crown Prince emphasized all possible effort should be made to achieve a de-escalation and create conditions for diplomatic solution capable of preserving regional and international security. Diyan kay ko na siya kiniya Prince bin Salman na pag-emphasize niya, nagyang ko langon na tigyan o possible ayaman na niya na dapat panggulawlaan na kailangan na tigyan na manggulawla tano asar bo tigyan ka marantano. Agyang kaya ayaman na niyan na di ka tidawa condition for diplomatic solution na ayaman na niyan na asar bo tigyan ka marantano. Agyang kaya di ka tidawa sa makaukit agyang kaya ayaman na niyan na possible solusyon na kapaka belag agyang kaya makambabala capabilities of preserving regional and international security o ay naguyamanan yan na ando man ay ma-preserve o di na maran agyang kaya yamanan yan na
threat o di nagyang kaya kapkeda agyang kaya mitero international security. Announcing the decision on his Truth social platform, Trump said he had agreed to suspend the planned operation after Iran and other Middle Eastern countries requested additional time following agreement on the perimeters of possible deal. Giyang kaiko na siya kiniya Trump. Napiakaw kitiyan si saging social media platform apitero yan. Miniuga kwa tigyan. Sa masuspend pa si. Udi na mitarag pa si. Agyang kaya manan yan na plano, di ka pamumbai si sagyang kaya ayamanan yan na Iran, nagusagyang kayamanan yan na pitibarangan, udi nagi ang mga talag pada Iran ang mga country. Requested additional timing from following agreement on the perimeters of possible deal. Nasabapod na isi sagyang kaya pangni, agyang kaya mga countries si sagyang Middle East, kabugan sauras, agyang kaya kaadn, agyang kaya agreement, why matoon so possible deal, udi nagyang utwa kapaka pagayon, agyang kaya makambabala. I have agreed to cancel the attack for future benefits of the world and likewise the survival of a successful and prosperous Iran, Trump wrote. Mana bientog yung panera na beteng na mama. Peter yakin niya Trump, amin yuga ko atigyan. Ami tarag pasiso ay mana niyan na di ikatidawa for the future benefits of the world. Para buat tigyan si iko kamapian o pitibarangan na dunia, pitibarangan na country si sagyang kaya dunia na yaman na niyan na itirgakan sukat tidawa. And likewise, the survival of nagwayaman na niya na datarutud mabu, so yaman na niya na kapaka-survive, agyang kaya yaman na niya na kapaka-survive, nagukat tegumpi agyang kaya Iran. Prosperous Iran. Yung ato na pura prosperous na tegumpi oh. He said the decision remain conditional on the parties being able to rapidly make a deal. Giyang atigin na desisyon. Kitir rin sa giyang atido na conditional. Ayaman na niyan ad na condition. Ad na mga pang ni. Kauto. Sayaman na niyan na mga condition na giyang parties begin able to rapidly. Kailangan natigin na giyang atigin na puhingi masadan. O ay na rapidly. Pamanang gugaan na niran, agyang utakapakambuel sa deal apagayunan, agyang kaya Amerika na huwag yung Iran. So, pagka komenta ko si mga pagarya. Ay manan yan. Oy, napaganero na ini targiran suka tido sa mga kalimagaw eh. Pia ka resume raman nagdiba kan siraman siruman agyang Iran sa tanto ama. Kaya manan yan na hindi inaman niya may pressure si Trump. Kasulangon, so kadaglan ko kakad na no military niyan. Na aluminium na so mga tao. Mirali siran sa pakawan niyo siya si Trump. Pakawan niyo siya ng mga military. So gina ni pressure sa na tagu. Why? Kagupuan tuloy-tuloy sudi ka tidawa. Na yaman na niyan na sudin sumadak lataw. Na aya din pupuk ko presidente ran. Sa yaman na niyan nakapakawa ya Amerika. So that way so president na may kadataro to. Why? According to Trump, the proposed agreement would include the immediate, complete, and total reopening of Strait of Hormuz and to what he described as Iran's nuclear threat. Peter wagyang gaya si Trump. Gyang tigin na proposed agreement na kailangan. Di nagyang gaya pembelan. Abagu agreement na kailangan na tigyan immediate. Laman si Trump na di lumalakaya. Laman na mga katuruin na ada taru di lumalakay. Gihatigin na propose. Bago pembela niya ay mana niya nakapasada. Na kailangan na tigin na immediate. Naguyama na niya na complete.
ang total reopening of Strait of Hormuz. Kailangan natin na sumagaan na makompleto agyang kayamanan niyan na kapasadan agut total akaopenan agyang Strait of Hormuz agwayamanan niyan na mapasad kataguan sa tama na agyang kaya di kambal sa Iran sa nuclear threat o di nagyang kaya kikaalakan sa agyang kaya di kambal sa nuclear power agyang kaya nuclear bomb agyang kaya Iran. So samanan na dua apang ni Trump agyang kaya manan na Strait of Hormuz na kailangan natigin ang builin niyo sa solusyonan na akaopinan sa magaan tumagaan. Agugyang kayamanan niyan na di kang buel sa nuclear bomb agyang kayamanan niyan na Iran agyan na ni mala kayamanan niyan na threat o di na pangangalak kapakalak agyang kaya pitibarangan na country sabab sa agyang adiran di kang buel na kailangan natin na katagunan sa tama na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir ka na ko na rin sama na upamakasaging na pugupisa na kanit ubagi ino panagya mga giraw si Trump kuha nga matagbud na gyanan kapsuping ko kuha na tangila bedum owa bagyang aya Iran na basiran miya kapaya-payaw sa ceasefire daman giyang aya si Trump na riusurusuan niya na pamana si kumiya ka 10 agu 3 gawin na uman nagagawin na kukug niya na Iran ada ki kapkagdam yan so kaptim ba kay Iran na bedum ka sobra so kapse upairan na bedum ka sobra so pagdaan niya na Iran ay taman abagriya nakagi di pamana di ketak sa Iran di ketak sa Amerika giyang ko tapmeti anak na komentari na gid na di niya di panutul na giyang apsuan na Amerika pamatigyan na rusurusuan niya na paka bagbagri niya so kaptin ba kaniya sa Iran na sadya bagra Amerika na pilang kuluban na giyang aya Iran amay ka sumaopsiran so miya ka 10 to agu 3 gawi ayamanan niya na minigin sa miya ka 5 gawi piya ka resume raman ayamanan niya na so kaya pa ka resume yan na sobat to agyang aya ayamanan niya na Amerika na tiyak-tak pa Iran sa ayamanan niya na bina sa Iran ang nakampo Iran sa Jordan nagukampo Iran sa Kuwait so sama niya na ebo a functional apkatutula si na Kuwait giyang kaya Kuwait si guwa ni na miyadagdag la functional Qatar sa langon tanurun na imatao kag nati baka no si Mia Vlog shout out sa 185 years so kay suda maka-share na share niya na naka 185 nakagay na siya ko isa gawin na almost 300 tano apang share niyo ko na rin na para madagla makatukaw Allahu Akbar niya kadag sa mga Muslim gina na ki Alanuddin Barakal Tata Agwam shout out Insan baskadan salam rakasan Samer Maruhum shout out sa nagbigay ng 10 star di Gia yon Amrin Rasuman Abidin Abdul Jabbar Minalang shout out rakasan Allahu Akbar nakatata sobra tano 202 mata na miya bubay ako waki pamana datara kan nagpagilay na kay kasusubay-bayan tanuman diyan na sudah makaser na share niya na ako ang tanong makadaral kasusubay-bayan tanong ang miyaw lola amya ka piret na igawi nang baka no san miya bilag why adita no di ka naging kinitar ganira nun paman na 2 days ay mini kinitar ganira na napya ka liun de Iran so miya nga bibina sa sisagyang kaya Amerika previously kagye why adna miya pa makilay sa news sa miya nga uluga stealth F-35 atata na diya nga Iran na sa taman nakataya miyag baro una miyag basi nila nga papalasan si Raman Iran kabasiran pugusar sa jet fighter daman usar sa jet fighter Iran ay mataan na gyang adi ka tido nakatawan na Iran na debu basi pakataban di rambut tuban na Amerika kaya Amerika ra indudu sa Amerika
almost 20 hours ay pelargaw na plane. Adi rudi mapay-pay Pentagon na ugyang kongresira. Ay bu ako nagibu mga aswera na kikatatagusera na ginabui mapatay nga panananlangon. O ay nakautok pa na inuitan ni Raman. So gina ni maulaw si saging akatiduan na da kaya ba si tibana. Uwiid na kapagisa. Paganeron na kaila mapagsiran so darpa. Ato na yung kita kakapagisa ko darpa. Na basta so darpa namang ni sa sispire datareran. Na pamakamang ni sa sispire nandi man na Amerika. Ana pirma iniwaya. Aya pirma niyo na sa kami na giya kami. Upaman na sa kanon ang biloy na mis kano market. Naman na langon ng mga di misi di mapamana na di mirkano di pusaan. Kauto. Ginan, isaw to mga tanda. Datara yaman ni na Pilipinas. So kaya kung kira si Amerika. Na iman to na tama ni man to na sisiyan sa nga na libro. Anto no to a libro. History, ando doon nagyang to a 5. Agreement between America and Pilipinas. Pipero sa Amerika makapalo pa si Ransi. Pipero sa Amerika yaman niyan na makapanegosyo si Ransi. Pipero sa Amerika yaman niyan na military assistance. Limaw to. Pakaya lenyo ron sa nanakwan. So, kapag bubaya ka na sobra kabubaya kami, mashallah. Mamakinig sa balita iman to, waya ki pagariko. Alhamdulillah, kad na mga didatara na napamikiran, poso. Agi ang utap, kububaya ka, sabab si iko kapapa ka maradika, o di na kapapa ka, tunay ni, kipki poro o datar ka Muslim. Di kan sebutin so datara ka na Muslim, datara ka na maranaw. Kataw ni rin na marata na di na maninggulaw-laan. Pamana, so sa kanuna ya. O kataw yak na marata buka barka pa kabinasa, ay di ka naging gulaw-laan. Uwid na naman na pakate ka o na maranaw. Pumangbuilan ni rin sa istorya. So padiran, o di na, mahal na tarutuan na di ka nutos subutan. O ay. Akabubutay pamikiran na may kabaso, padaga na bang binasa. Adi ngay kabubaya, so, bantugan yan. Despite announcing push, Trump warned that military action remain an option. Sama na tigin nagyang kita targa nga di katidawa. Uwi da tigin na reparadupan. So yaman na niyan na kapakitidawa. Reparadupan na Amerika kasi ko kapakitidawa. The US is locked, unloaded, and ready to go against the Islamic Republic of Iran at level of military terror, strength, and power not seen since World War II, he wrote. Pad sa ini surat, udi na piyaka langka piyaka ini, udi na ini post yaki niya Trump. Gyan atingin sa man mana niya na Amerika na makaalak, ugid na loaded, kautwa, makaalak kami atigin, ugid na loaded, ready to go against Islamic Republic of Iran. Na ready kami atigin sa kasunguyami. Sagyang ka Republic of Iran. Si kuya manan niyan na militarization na gusto di ka pluluba ako military terror. Ay manan niyan na ready kami atigyan si ko kasugumba isi sagyang kaya Iran na gusto ay manan niyan nakapakipropta through military. Strength and power. Nagu mabager. Wah, malayat. Nagu mabager atigyan. So bager agyang kaya military. Agyang kaya manan yan na Amerika. Sa ready kami pakiilayami. Gulaw-la nami. Sudah niyo pan mailay. Aguda pan manggulaw si World War II. Na manan yan na ready kami ron natigagyang kaya si Trump. Dari piyabayang ano ron sa miyaka perawlan natigiwa. Ngingi. Di man naro si Trump. Pati piyabayan si Ranja pamana welcome. Adid. Pito man na si Rang. Agito ito. Pagka naro namin itargira. 5 gawin. Na ini peto iraman na ayaman na niya na open bulta. Debu mitagi gayaran.
Trump also claimed that the Israeli had agreed to refrain from launching attack while negotiation continue. Lagi pa natigin na yaman niya na Israel na miniyog sa yaman niya na refrain, mita pala kapasi, uli na makalukuan na pasi. Agyang kayamanan niya na kapung mo isa agyang kaya Iran sa kapakaw kita sa agyang kaya negotiation. Saudi Arabia pushes diplomacy. Trump announced follow-upon conversation with Mohammed bin Salman, who, according to SPA, stressed that dialogue must take precedence over further military escalation. Ayaman na niyan na siya kiniya Trump na piya ka liunda yan natigyan. Rina piya ka lang kapian orian o kaya pa kambiti Iran sa telepono. Kaya kiniya Mohammed bin Salman sa nga Saudi Arabia, who, according to SPA, stressed that dialogue must take precedence. Nagwayan ba na niyan na according to bin Salman, Peter Wagin na bin Salman, na kailangan na mamaday. Udi na madin. Agyang ko tayo na niyan, why? Na bitiara si ko negotiation over further military escalation. Siya tigyan si sagyang akipapan sa military escalation. Udi na escalation na nga na di ka tidawa. Escalate kapakala. The Saudi Crown Prince warned that every effort should be made to avoid dragging the region into a wide conflict whose consequences will extend beyond the Middle East. Ay man na na pagkakatero ay kina bin Salman, Prince bin Salman. Ay man na yan na pagwar ni sa mga pamagitayan. Ay man na yan na every effort should be made to avoid dragging in the region into wider conflict. Kailangan natigyan na lang na punggulaw laan tano na avoid dragging, na di tano tigyan matondo, so di tano dinggulaw laan sa kapapakadayamang agyang kaayamanan niya na di katidawa. Whose consequences will extend na ay manan yan na pakiusap ay niya bin Salman sa mga pili ng mga dato. Aditan wa tigyan ng gulaw laan so pupakadrag o di na pupakatondo. Saya manan yan na kapapakadayamang kapapakaula dagyang adi katidawa. Oy. Sa sogyang atigyan na conflict, di ka tidawa na sa mga swatigyan sa mga consequences. O di na o nga, agyang kayamanan niya na di ka tidawa na siya tigyan di mamaday. Sisagyang kayamanan niya na Middle East, mga darpa, sisagyang region. Separately, Axios reported that Mohammed bin Salman urged Trump to refrain from launching another large-scale attack on Iran. Yang atigyan na may panutula Axios na panutulyan na sikon si Mohammed bin Salman. Nayaman na niyan na pugakulan niyan. Siya kiniya Trump sa lukuan niyan pasi. Refrain. Lukuan niyan pasi. Agyang kaya di niyan di ka pamumbae sa mala. Sagyang kaya manan niyan o di nakapagatakan niyan sa giyang Iran. Expressing concern over the consequences of further escalation and seeking clarification regarding Washington's military plans. Ay man na niyan na yung kapagkakulin niya nun, natigyan na concern na kasi. O di na ikaalaka kasi. O di na kabaya kasi. Nagyang kaya di manggulaw la. Adi ka tidawa na swatigin sa mga consequences yan, further escalation and seeking clarification regarding Washington. Naman na niyan na suma di efika gyang ya di manggulaw na si dinggatan na sa gyang Middle East. Ikadwa na clarify niyan, pagkatana niyan si sa gyang kaya Washington anto na ititu ato na ititu entaperan si sa gyang kaya kaptim bakaran sa gyang kaya Iran. According to the report, Saudi Defense Minister Khalid bin Salman had also convened Riyadh position during meeting with senior official in Washington, while Qatar, the United Arab Emirates, Turkey, and Pakistan were likewise praising
for diplomatic effort to continue the conflict. Ay man na niyan nagyang ay ko na miad na meeting. Malay niya meeting. Si Sagyang Riyadh, Saudi Arabia, maapado nagyang kaya Defense Minister si Khalid bin Salman. Pagarin din ni Ikwan, akin niya bin Salman. Pagarin niya na Khalid bin Salman had also conveyed na padatigyan si Sagyang kaya ayamanan niya na posisyon nagyang kayamanan niya na Saudi Arabia. Siya tigyan sa gyang na meeting nagyang kaya senior official Washington na makadadar paro. Gyang tigyan na Qatar, gyang tigyan na United Arab Emirates, gyang Turkey na gyang Pakistan were likewise praising na Iran na aya kabayaran na praising mitapalak. Agyang kayamanan niyan nadika tidawa for diplomatic effort and contain the conflict. Amanan yan na kapagpangilaya. Siko pamana diplomatic effort. Amanan yan na kapagpangilaya kung mapia solution. Why? Sama contain. Amanan yan na contain. Giyang uta mitarg. Contain. Nguta mitarg giyang amanan yan na conflict giyang makambubala. So siran may meeting si Ranro sa manuto na Saudi, United Arab Emirates, Turkey, Washington, Pakistan. So ginan so kuan. Ginan ni so mediator sa giname po sa kapasaden. Ugid na aya nangunguna sa ngame po naging Pakistan. Sira niya man yan na kumbaga na sponsor. Nasusuportahan sira na Turkey, Qatar, ginan. So at this time, at this moment, kapag nga Saudi Arabia kumiapat. Ana, mala ko sa isarig. Mala ko isarig sa ging kumiapat na ging Saudi. Kaya pag neron na mamiakalos sa ging miakapiragaw yung Saudi yung Amerika na malosiran miakalos. So pang nita ko Allah, gina ni mamaday. Ay sumata na personally na malutap ko lang man na rin sa ging Pakistan. Abo piyang utakatir, nakatauton na dita kisasabutan. Dito nga tatagasan na uwi na isa sira na ako. Pana may itong siran sa top 10 na powerful. Top 20 powerful si Sagya Pwersa sa gina dunia. O pa man, uwi nga iakwan. Mga Muslim country na nangungun na malay power na abagriting ba na nga iakwan. Iran. Sumundo doon na nga Pakistan. Adi matero na nga Pakistan na mga nuclear Iran. Eno, gito mong bisa ba? Agi nga Amerika na malo niya na pagi po na amanan niya na wag Pakistan. Agupun bekra Pakistan na langon taggetanan. Away. Nila sa YouTube. Kenapa sa YouTube? Sa Facebook. Paman na bapiaswata na di buel sa timber. Mata amin din ako ni mantetin ako yawa Pakistan. Agi sa Pakistan na dataro so ditano di ka pagintaw guen ya. O ayap keto sana kan. Pinawas elementary na siya na sige susundaro na ito tabog yan sa muntod siya ngo to abadi ko na nga na saingid langkat si ko langkat sa kuan na igigiraw niya so karbay niya na sige dang sundaro na dit na batigyan no so data gi sa sangutama sa tano sangutama sa na detar na maseran ro imanto although bawal uwid na kanabayaran pa ka kukuha ni so timbak. Ngayon yun na uta sa mga kuha na detartano si Mabu. Sumala pamilya na mapupuno a puwersa. Nagirad na miyan nimbak siran sa swim 16 at adid na patah. Arami gid na pukilang aruminigid. Ayran ulit celebrate na timbak. Nagito, sa katanuguan ni Mabu. Nagira buka. Naid na celebrate tano na timbak. Babago ko rin na guminak kaysa ko umanak wana di tara pakating baka itu na mapiot ipen na pangguan ni sa sinapang nagira buka nagito sitwasyon ro sa akwa so man na niyan na kanaba totally free ro so timba kuid na kanaberan paka kukwana kuberan ni stricto so gitu madakala may discoveryran ro atimba Al-Mayadin may panutulag yung Al-Mayadin. Washington correspondent reported the Vice President J.D. Vance
And the chairman of the Joint Chief of Staff played a key role in persuading Trump to abandon the planned strike. So sa manin na yung Vice President, na yung mga padi na Chief of Staff, na sa manin ako na sira na di mangilay saukit. Agyang kaya manan yan, na plano yakin niya Trump, akitir kisang nga di katido na manan yan na mamaday. Pursued, ay manan yan na mamaday. To abandon the planned strike. Mamaday agyang nga plano niyan, akapakita pala kanyang katido, why? Nagu abandon. Ganatan niya nagyong plano niya naka panimbakan yan. Di niya di ka panimba kasi sa gyang Iran. Na ayaman niyan na ayaw ko naman to makakikibir siya nagyang si Vice President J.D. Vance. Agugyang Joint Chief of Staff agyang kaya White House. The report also said shortage in U.S. missile stockpile were a significant factor beyond the decision to suspend military action. Kata pakalim debu. Uwi nagitigin na isa report, gitigin na Romini Port si why na Peter yan said shortage in US missile stockpile were significant factor behind the decision to suspend military action. At so mapipigiran na kata Peter Iran. Lan so di dia kan discuss kayo pag ganun na kata. Yan nga reporter na Peter yan. Ayat tigyan na mala sabab. Miya ka desisyon si Trump ay tepelak. So di ka tidawa kapag takasera na because of the lack of stockpile of missile. Ayaman na niya na miya lang ang konso tatago nira na mga missile. Yan dapat sa tiwakan. Kaya lang nga na sira nag-isa pang law. Why? Kapira rin kawatan na Amerika na yung gusto-diran si. Na why? Because kanaba tartanong sa Pilipinas o di na mga pada country. Apka kontroliran sa president. Sa Amerika na di. Pagukit sa Congress. Pero adna tonoto. Adna power of the president. Ayaman na niya na ora mismo na pag-attack niya sa country. Hugid. Na malangan nagyang ito privilege yan na pagkakit sa Congress. Secondly, nagyang Washington, Pentagon, kaging Pentagon na sira ni tumatago sa timbak, military o pama. Anas ka ni mata, tina malo ka no pa si relax, kakirami ganay. Nakagiyaman na niya na sira ni military. At ginawa na surprise attack, di tanong niya sukar. So, nakatito niya na, saba pa din, saya man na niya na miyaka ito. Kaya lang, pamana, miyaka ni Peso, pero siya kiniya Trump. Ate, Peter, ang mga reporter na, sagtano pa ni Diyong pirate ha. Ada pati sa, takbir ka naman, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilaman niya. The report also, kanaba reported, kami niya panutulukon. The report also said, shortage in U.S. military stockpile were a significant significant factor behind the decision to suspend military action. Allahu Akbar. Ayatigyan na significant factor. Ayatigyan na mala asabab, rason. Kaya desisyon ni Trump ay tergi na gyang nakatidawa sa Iran na sabab ko lack of o di na shortage of US missile. Miya short, miya langan. US missile yan. At pa man na, di ko niyod paratian na paratian yung waging news. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir ka no sa munarya, kati, kapag man ito tanong mga takbir. Gid ni deklarasyon at ino makano sa kape ka deklarasyon na nan akiataba na kay Trump. Ginan ni deklarasyon. Nga? Sir also said pada nga amya panutul. Shortage in US missile stockpile were a significant factor behind the decision to suspend military action against Iran. Ginan ni deklarasyon.
Iman to akin na, maginom ako sa kape. Shout out sa 232 mata na kaya bapyagibu. Imi panutultan. Pakaturukunod na ki. Mata. Allahu Akbar. Na mata. Kaya kasira ako misis. Tinasobra ka sa mata tago sa sakuban na. Piya ko niya nakikirarang iti ka makaisabu. Why? May penas sila kanong si. Ate sudita no di pa manaro. Ate imposible. Upa mabuka aya rason naging aya Saudi na miya nga kola. Miya tibu miya pasad gam. Mbasa ane di mga ko lang aya Saudi. Ino man tubo pangatigi na piarate akan na Saudi. Kagina ko lang na ko Iran. Pamanas kami ari Trump pagagal na ka. Gua ni na miya dagdag lang mga Arabo pagakulon. Nada pa na may balita sa news. Sabi pagakuli aki niya Bin Salman. Palad ka taon na, bapiyasakan mismo. At subaybay na kasiran. Na miya bati akan kagiya. Kayong si Trump. Napitero yan na sabab pagi sa Saudi ka. Sumata na daw kumarawas. Sumata na tingi Trump na daw kumarawas Saudi. O pa man na, sa kaya titi dirandi ka tidawa. Naiman to niyang panpagarga siya kina Bin Salman. Ay sa mamandi, malangon na kini mga soki. Bin Samuan Soler. Nakatep man si Ahmad Iska Mama. Kuan aki nitiba ki ini. Paborito ako Uwi na alternate kan na Nescafe stick. Ada gatas una. Uwi na mapinahan na kaperan sa utabat. Di nakaperan sa butig. Ginam na naki Ahmad. Aman butawan monitoring from Las Peñas, Manila. Arimaw ko agama Islam nakatep man si Arimaw ko agama. Salam rakasan. Ibrahim Musa. Siya na Ibrahim Musa na benda hidid na gelebek ka. Deka dema absent. Punta makatunaw. Di ka mau bagi sa paldo. Puno nga katabu yang malita. Miya guntong ka. Zainal Bukawa Malik. Shout out to Engineer Sokran. Are Zainal. Manda Bansaw. Miyawari ako kaya siya. Anda ka sa pesum. Ay style ka na last 9. Na naman mo nita, hindi ka pag-alas di siya na negative no to ka. Katulog ka, pendugon taki. Matang ay kira sa katagi nga datara idide pa na 45, 46. Na kabakabuyatad na with na sulawas na di niyang kagaga. Gira na kabay na news na di ko siya di news na baka di ka ko gira ko na sa lawa ko di matero. O di nanda ko tumiyata man. Gitu. Pupaka dikita. Mata no? Sinare ako mapya. The report also said shortage in US missile stockpile were significant factor behind the decision. At mala significant. Asabab kinitarag kaya desisyon niya gini Trump nagid na kaya pa kaito o missile stockpile. Ay manan na road mismo ko ato na rin ko po na sumbuan niyan. Sud mismo sumbuan niyan na edne manan niya na miya kaito. Siran ni mitero sa ay manan niya Pentagon na malo ka pa si relax. Malo ni mangkerang naging Iran. Na Allahu Akbar. Digito no dapat naging maka 1/4. Ay Peter Iran na Iran had been prepared. O di na have been prepared
for 10 years war against America. Gina ni Peter Iran. Sapo lo ragu nakatidawa. Are para dugi nga ako. Ana di to kuma. Ami aga graduate po din si Trump. Ilaman to? Why? Kagi kataw na Iran, bapiapan taluragun man de sa Amerika. So presidency. Naman na niyan na kasabihin sa president, nasa lakop man di diskarte. So at least na miya pahiyag yung titud man na rin, one time Muslim siya gini Trump. The warning follow report that Washington had been considering strike on Iran energy infrastructure as the conflict enter another critical phase. Kata na miyag warning nagyang ayamanan yan na Washington. Ayamanan yan na warning kon. Followed reports. Ayamanan yan na that Washington had been considering na di pamimikir na agyang kaya Washington o pamakwaya panimba ka agyang kaya mga energy infrastructure. Agyang kaya Iran na kapakaya tigyan. Ami isig. So pangkatan, makala. So pangkatan, o di ikatidawa. Amay ka ba aya panargita. Nagyang kaya mga energy infrastructure. Dataro kurente, dataro ginan. Amay tigyang kaya Washington ka. Bay ni aya pamumbu Trump na pagala atanto why kapag kaumanan sa bagersudi katidaw. Trump decision also come amid mounting concern among Washington allies over the direction of the conflict. Katiba. Miyaw udi na effective. Agyang utwadi ka pangwarning ya Iran sa agyang aya mga pagkagdam at pagugup kay Trump. Katusan niyo Britain. Agi Britain na miniyog. Why? Mausar Amerika agiyang kaya Diego Garcia. Katawan kay Peter Iran. Miya panutula kasi. Tunay Peter Iran. Sudden sa country amamang ped sa agiyang kaya di katidawa. Nayamanan niya nasibu sa agiyang kutwagaw iya katimbak yan. O di na kadeclare yan na miyamang ped si napakita man na meron, sudah niyan pan kata ami. Malo ni man ang karanga. Gingairan na disiran kebegak ko kasaywar. Disiran nung kibegak. Kapsaywar siran na Amerika. Tunay kapsaywar akiran na Amerika na rusu-rusu niyang gesirano. Tigiran na iman to napakabelingan na may Iran. Siko ay man niya na Stone Age. Ay Stone Age nagyang utwa. So mga tao sa Iran na kibubelingan yan na mga ator, mga lopa. Na iman to tigin na, udi ka no gie. Surrender. Nayaman na niyan na kita pisalo pa Iran. Nayaman na niyan na sikano pa kabaling ko mga ator. Nagina natin ni Keswa. Ato na itigiran. Itigiran na welcome. Pakatataling manamis ka no atigyan ng Iran. Natido si Raman. Namamagitap man siya man na niya na Trump. Pumutol na ka na mga tulay niwanan. Pumutol na ka na mga kurente niyo. Pumutol na ka na. Tigay na panamarin niyo. Ikaputulan niyo ron. Nakadumi na doon maputol. Tigay man na niya na Saudi Arabia. O pa man na tanday aging terma ka na gugubat na mis ka ron. Tigay man na. We are preparing for 10 years war against America. Tigay nga Iran. Dan napakaukitan si iya mana niyan sa Strait of Hormuz. Ay mana niyan na barko. Ano, may ako maging barko Amerika. Tiyang warning nga na Iran. Kaya ko di ka warning nga, may nang pakadagan na. Miti daw si Rama. Ginan. Ay mana niyan, na imantop man na resume. So ati daw, na duman na miyo kitro helicopter. Tainibag ram miya nga ulog. Katata. Ay mana niyan, naging Iran, na sukatero Iran, na pupunanggilaan ni Iran, ubayran di mitoman, kagi ayam mindset Iran. Na udiya miya toman, na pilili mga tawanan. Yuto'y mindset Iran. Basta tero nami, na ipinggulalan nami ka, udi, ami minggulalan na, tigung paman na isug kami Amerika sa ayam na niyan na udamang suginan. Subap ilang niya kapya pedyo si spare. Nagwa kay misar sarangaya helicopter.
Awag nga barko. Nadiran ka kula, nabayaran da panimba ka, bada matotong. Yang aulog supele. Nini peto suka tidawa. Ilaman to. Opmano sabagi na tigina nakikapakaukit na no, dua-dua buna. Ando man ya dua-dua na lasted na no. Nakay po parumanan nira. Kakuan sa tagali Trump pagi ang Estreito Hormuz. Natigiran, that is a red line. Di na naman ang kapukitan. Sakaki abitan na masukarta nga mga padtano. Lango na di nga di matero na sa kanil pagkira di makakiran na. Skanod na kibat ya sa nga na message gini abitan. Puna ka na abat ya na para di manakwira. A recent New York Times analyst reported that the U.S. partners akaw to, tataros tanong to. Why? Yan ay ko na comes amid mounting concern among Washington allies over the direction of the conflict. Ay manan yan, na ay ko na padasabab, naging kaya pupakala, amounting. Pupakala, agyang kaya pugakola. Over the direction of conflict. Ay manan yan na pakala sa pagakol kay Trump sa ayman na niya naging atigi na conflict yo na ayaw nga niyan na crisis. Kata sa katano nabud na imiya ka gitsutsuk ya pakaresumo ka tidawa. Away, ya duwa ka pitugo. Dapat mga duwa ka pitugo kana sukya posta kan. Napagilay na kan na tunoto. 72 to o kuan. Nakay ko mapita namin increase na siya walulad. Naiman to na edna increase yan. Mimbalo yan, 92 man to. Now di nan may taplak na kusyan sa sobra magatos. Alhamdulillah, kati amin ni targup man man to. Nasigurado ako, alimagawi man to na miyagbaba nga na gasolina. Mata anaki. Owa. So, kana pamanagitira na kakararabugang o, nakakadugumailaw. Kenapa ibu apektado na siya kita polano? Ada terak ya, na ibu apektado di. Ana terak kasada, na apektado ka. Ben, apa man ada terak ka? You are directly affected. Paganeron na, ano ni ka pakalaw gasolina, paging kriso lang ano. Kasugaya, langwan taman. Ay problema ro tanong mga maranaw. Piya kayong karisiran so kasugaya, mini babaso gasolina, dead maka babaso kasugaya. Gitu, gina ni problema sa. So, gina. Madakala pagakula allies. Sa linggo ko pa iti Trump at ginamanan yan. So, direksyon o kuwan na sa lakaopsungan yan. Ay, nga agyang conflict na so. A recent New York Times analysis reported that many U.S. partners increasingly fear the war is drifting toward a strategic defeat. Allahu Akbar. For Washington. Allah. Iman to na, miprang ko siran ki Trump. Pamayam kin ganyan man. Ginga tigin na recent week. Gibu tigin na last week o pa ma. Katero tanoro. New York Times. Ginga tigin na New York Times na ayaman na niyan na ad na mga papasang roy ka pamamikiran. Madakal ko natigyan, many US partners increasingly fear the war is drifting. Silay. Ayamanan yan, madakal ko na ayamanan yan, na saling gugupa yaki niya Trump, increasingly fear na pagkalaksiran, sa ayamanan yan, naging katidawa na drifting. Ayamanan yan na di isisang guling sa kasabapan sa katabana defeat for Washington. Ay man niya na miprang ko siran ki Trump agi nga tinap kulaw layman to na man niya na ayasungan niya ng bagsak agi nga era Amerika. Allahu Akbar. Allahu Akbar mata. Kakanduri kan doa ki mga pagari ka. Sirani di ditero ka kana barab. Adi di ba yung ditero na Iran. Adi tanarong pangim na lagi na
Gina na mga dato sa Amerika na yung ditero. Reported that the many US partners increasingly fear the war is drifting toward a strategic defeat of Washington. Tingin na kulo lay man to na yamanan yan. Na di singguling drift o di na di magislide sa yamanan yan na si atigin sung kukatuba na si sagyang Washington. Allahu Akbar. Arguing that despite month of fighting, Iran continued to threaten U.S. military asset, retain leverage through the Strait of Hormuz, and has left both the United States and Israeli strategic weekend. Kati atigin. Miya kapira kawiks na di tidawa. Si sagyang gaya mala adi katidawa, oriyan na yan na giyang Strait of Hormuz na sipen sa lima. Tangan na giyang gaya manan yan na Iran. Paman na inusariran sa bagriran. Si sagyang kaya manan yan na mga darpa sa Strait of Hormuz. May niwanan. Taman sa, kaya usara ni ran sa nguta, tunang nguta makabina sa bumbera na, pagkalot sa from 50 meters up to 200 meters. Na inusara ni ran na dito pinakamala bumba agyang Amerika. Kaya lipatan na sungaran niya na, ito na sungaran niya na rin. So inulugiran ko kuha na. Inulugiran sa nguta Palawa, tatago sa nuclear power Iran na. Nadirang umalis. Na inusara ni ranon binintangiran sa poweriran sa nga mga darpa sa Hormuzgun sa nga na darpa sa manan niya na kilidaragat na derang bumagaga. So gina niya manan niya na ilaya ni ranon at tama ni man to atigiyan ko Oriano kay Loteron that the Strait of Hormuz still in power of Iran. Si dabo miyang ulola. Dairang bukatan na Kaya mapipigiran na ito na pagkalagpot nila naging mga tao sa kilidaragat ka. Sumbi ni Iran. Sira ni Tico sa Strait of Hormuz. Na auto sa pekata. Despite months of fighting, Iran continued to threaten U.S. military assets. Gingga tigyan na babagwa di katidawa. Sagyang uta kaya baba sa tanuron tumimbak si siyama na niyan na Hormuzgan. Usang na piti barangan na mga ingedsan. Nagyang tigyan na despite the months, bapya panagina ni apamana kaya rubu-rubu tanuron so di tanu di katidawa. Kapangata ka, sagyang ka na malilibitasan, Iran continue to threaten U.S. military asset. Ugwid na giyang atigin na Iran na itataro si Iran suyamanan yan na katatretiran. Di ka panimba ka. Sisagyang kayamanan yan na US military asset. Sisagyang kayamanan yan na mga infrastructure. Datarang utami panutulang karkano. Yamanan yan na mga radar system, mga tower, piti barangan. Na riuburubutan tanoro na tigin, nagyang Iran na riuburubutan Iran sa giyang mga military asset. Retain leverage through the Strait of Hormuz. Ugiid na still sirang pa ni kumakapat sa giyang kaya Strait of Hormuz. And has left both United States and Israel strategically weakened. Na oriano to atigin na Israel ang Amerika. Na iman to atigin na weak. Ay man na niya nakiyadan sirang sa bugar. Matata. Pamana tiro na rin Trump mabuti aban. Allahu Akbar. Gid na kikapakataba na sira ni Diyon di manutulo. Allahu Akbar. Masya Allah. Mata na. Pagay naman ako sa kape si Roman. Miyatang ko kape ako na. Di kan mitanong. Ele 10-0 na sama na ino to kuan kakagai na si Trump
na piyakalim di na unta plano niyan sa Iran. At ginayamanan niyan na ayad na panimbakan na ginan na mga infrastructure. Udi na mga tunay ni. Ginan na mga energy infrastructure na ayakon panimbakan ni Trump. Peter wagi nga Washington na di niyo pasyanan. Kaya man yan na banyo pan miya pakalubay ya Iran. Naging Iran na rumireserba. Nagupuniwan ng timba ka, nakapakayan mo man sa batwa, ay man yan na Iran. Ito'y luto kitaros. Kauto na, dakan bati, akagi ke langgoluban ng uta bagu. Katayog yung kateruan yan siya. Trump, we major strike on Iran energy infrastructure as US Israeli coordinated kata. Yeso katero yan na kakagaya eh. Gagaya man yan na si Trump na di niya ko sa mana di pamalanon pamimikiran timba-timbangan. Agi nga ayapo ni ba kanina mga energy infrastructure. Wait, nakagida niya ito minggulala na ayapo nakalites na gito. Ay man yan na dominesis yung bud sa why? Ay man na Peter wagi nga aya Washington at tigin na diniwan ng tergen. Why? Kapag iniintong yan si Trump, pati kinamya lang naman sa Michelle Tano. Iran prepare broad retaliation, Aragachi warns Gulf state over US-Israeli plans. Kauto. Adi ka, bati anak na kaya gipa kasunod doon. Kaya nga ang bati anak na Iran prepares broad retaliation, Aragachi warns Gulf state over US-Israel plans. Emana na naging atigin na Iran, na di prepares, di parado si iko kasuupyan. Amay ka bagyang kaya Amerika, na buen yan, may taros yan nga plano niya, nakapanimbakan yan sa mga energy infrastructure. Nareparado yung Iran. Trump wage major strike on Iran's energy infrastructure as US-Israeli coordinated. Trump signal new escalation against Iran. US President Donald Trump is reportedly preparing a significant expansion of the military campaign against Iran, with a multiple American media outlet reporting that Washington is considering strike targeting the country energy infrastructure. Emana niya geso kagaya kateroy Trump. Apiteroy Trump. Emana niya na sa manatigin na si Trump na di meriparadu sa mabager expansion campaign si sagyang kaya di niya di ka pangataka sagyang kaya Iran with a multiple American media outlets reporting amya panutulag yung apitibarangan media si sagyang kaya Amerika agyang kay ko na Washington. Nasama na yan na din yan di pamimikiranan na panimbak niya naging mga energy infrastructure. According to the Axios, CBS News, the Wall Street Journal, the proposed operation would focus on strategic energy asset, including refineries, power plants, and other critical infrastructure in effort to pressure Tehran during ongoing negotiation. Ayaman na niyan na Peter wagi nga mga newscaster mga ala sa Amerika. Datara nga Wall Street Journal, ayaman na niyan nagyang nga na propose pamikiran niya kiniya Trump. Akapunimba kaniyan sa mala si sagyang kaya Iran. Ang naka-focus kaniyan kung mga strategic asset. Ayaman na niyan na mga importante. Uy, sagyang kaya ayaman na niyan na Iran. Naya kung punimba ka na Amerika, pwede sa natigan sa mga refineries. So di imbalan sa mga gasolina. So agusto mga pada critical. So mga importante amala si sagyang amanan niyan na Iran kung panimbakan oy amay ko nagagiyang kaya effort tadi plulubaan. Pressure Tehran. Para amanan niya na ma-pressure ko naging Tehran sa makapangunot. Oy si ko amanan niya na negotiation. Although US official said Trump has not yet issued final orders, military planning is reported at an advanced stage. Ay man niyan na giin na niya ka-interview si Trump. Sige nga mga newscaster. Ay man, di ka natin hindi pa mikir na pamumbay na kambay nga na mga importante sa Iran.
Kaya manan yan na although US ugid nagyang ay Amerika, giya siya kini Trump, nagyang na pamagita yan, plano niyan na das kaniyang panmakabugay sa manan yan na go signal. Why? Uba pa ipunggulalanan. Speaking during a cabinet meeting at Camp David on Friday, Trump signaling that further attack remain under consideration. So, sikon sa giyang ito, kiyap meeting Iran. Sa giyang kaya cabinet meeting, o di na meeting agiyang kaya Washington. Siran sa Seoul. Sa ko Friday na datar ko no pupagisipat ti Trump. Kailangan pa siya manan yan na mabagira katigma ka sa Iran. Well, be hitting. Be hitting them very hard. And you know, at some point they're going to say, we just can't take it anymore. He said. So yung manan yan, napitiro yung sagyang kaya paman na cabinet meeting Iran. At kailangan ng timbak niyo siya sa malaka timbak. Going to say, we just can't take it anymore, he said. Para ay manan yan, nadita no sila ni kasi sa Romanan. Trump added that sustained military pressure would eventually weaken Iran, saying, the more we hit them, the weaker they get. So, datarang ang kabinet di siran di meeting na kailangan na matimbak yung siran sa mabagar. Para di tanong siran kapsi sa Romana. Padsa Peter yakin ni Trump, kailangan na makatimbak tanong sa mala, kaan mapresyura yung kayamanan yan na Iran. Nasa kapatimbak tanong sa mala, nakapakalubay kira. The more we hit them, the more we weaken them. Sa ayamanan yan na kapatimbak tanong kiran sa mala, nakapakalubay kira. Peter W. Trump sang utamete. As President Trump, White House Press Secretary Caroline Leavitt later reiterated the administration's position. As President Trump said at his cabinet meeting today, the United States will win and Iran will not have a nuclear weapon under his watch. Padsa Peter yan sa giyang cabinet meeting. Ay manan yan na giyang atigin na Amerika na pakataban sa giyang adik katidawa. Namata na giyang Iran na tebanan. Ago under my watch, siya tigyan sa giyang kaya kaiilay ako, katutulik ako ka sa yamanan niya na Iran. Nakita pala kagiyang kanan, yamanan niya na nuclear weapon, aging Iran. CBS News reported that Washington Tel Aviv discussing what source described as one of the largest bombing campaign of the conflict with strike potential beginning as early in this weekend. According to the report, energy infrastructure including oil refineries, power generation facility would likely be among the primary target. Multiple U.S. sources told CBS that Israel has been notified the plan and is coordinating with Washington, although an Israeli official said no final decision has been communicated and Israel has not formally been asked to participate. Ay man na naging ako na plano, pamanami plano si Trump sa mala plano. Ngayon tingin na plano ka pumumbay sa nga na infrastructure o di na mga importante derpa si sagi nga Iran. Dataragi na mga energy ran, kapunan na light, lasore ko Iran. Gana na naman na niya na dimbubel sa gasolina, sumangala ang tolay. Ay man na niya na paralyze ni Trump. Gitigin na katawan na yung imanan niyan. Mini-coordinated na atigan sa yamanan niyan na Israel. Ugay na atigan na dapat na marayag way abago signal yakin niya Trump aba ipunggulalan din. CBS also reported that the U.S. official discussed including operation before global financial market reopen Monday because of concern over potential economic disruption. Pero siya gyang amyan discuss na may pantag sa yamanan niya nagyang global economy. At tanto amya kalerga sa gasolina. Meanwhile, several U.S. embassies across West Asia, including those in Jordan, Iraq, and occupied Jerusalem, issue heightened security alert
warning American citizen of increased regional tension and possible travel disruption. So man niya nagyangay ko na Amerika na including in Jordan and occupy Jerusalem issue heightened. So man langon ukika tataguan ni man to sa Amerika na piyakaleran su security. Why? Si kuman ni Amerikano sabab sa kapakayamanan yan na threat kiran. Why? Iran warns of regional retaliation. The reported plans come after several days of renewed escalation between Washington and Tehran, including Iranian missile attack targeting U.S. military position on Jordan and continued tension in the Strait of Hormuz. Ayaman na niyan nagyangay ko na Iran. Reported comes after nagyang ayaman na niyan na babagu. Aki apakapet wag yang diran dikatidaw. Iranian missile attack target US military position na urian natigeno kaya apaka malingan nga dikatidaw na piyakalaban din so beto wag yang piyakalaban so beto wag yang Iran raksa piyang attack Iran nagyang mga US military position san sa Jordan nagumita taro sa din so yaman niya na tension ka alak udi na kadidiligado sa giyang kayamanan niya na Strait of Hormuz. Axios reported that the US officials were surprised by what they describe as Iran's willingness to continue escalation despite sustained American military operation. Allahu Akbar. Laman lagi Axios. Giyang kaya Axios na miyak kalaila niya emanan niya na news agency. Bagoy a news kuan. Peter wag yang kaya Axios news agency. Ini reporteran na so sabagi ko mga official agyang kaya US military san sa Pentagon na miya surprise siran sabab sa agyang kaya miya pamana miya kalala tantua kaya timba kairan si sagyang kaya Iran ugiid na miya surprise siran sa agyang kaya Iran willingness to continue. Miya surprise siran ka bapiapan piya ka laula dagyang ay Amerika sudiran ni ka panimba ka sa Iran. Ugid na miya surprise agyang ay mga officials si sagyang ay Amerika. Amata na tigin agyang ay Iran na kabaya Iran pansudi ka tidawa. Ay laman. Willingness to continue escalating despite sustained American military operation. Laman. Bapiya pa na tigin ni mala, bager, kala o kapanimba katano si sagyang ay Iran. Na miya surprise agi nga mga US official. Kaya man niyan na makabayapan. Agi ang kaya Amerika akita taros no di katidawa. Ginan sudi kan diteroon. Agi ang kaya Iran nasuka tero Iran nakatero Iran ay penggulalan Iran. Asuka ba sa organo kagi nakapagala pa man ya. Ada ba si itu ba na? Oay. Da ba si makapkelo sa rera? Ayam yang akal sarera naging Amerika katang boleh pakabaling sira. Wana bapia pen kagi expected nga official sa Amerika. Benda sa lakaway report kira ni Trump. Expected dira naging nga ambala tanto akia timba ka Amerika sa Iran. Naba kawik Iran. Nadika bed na tigin petek pa Iran so beton yan. Agu kaba-kaba Iran panamita tarus suka tidawa. Ana mata. Gina nagititu yung mana niya na kaya pakadesisyon nila. Kadin, so kabasa ko kano, dedin na miya ilay Amerika sa tepedebu kalak sa Amerika. Dedin, never. Dasiran pamang ni sa tabang, Russia tabang ikaming ka, China tabang ikaming ka, never. Da miya nagyukiran. Ubasiran miya mang ni sa tabang. Da ba niyukiran miya naga ceasefire. Da. Lagi na ni ditaro. Wah, dia kapira din na. Kuya. Kaya lapan sira na kiyo. Benar ang talabi duga to sa miya taykiran. Benar to. Adi pelaw Amerika. Ugid na utamiyo na balita tanong na sira ni di pawala. Di sisi sendita. Ino niwa mana ni napsepeng yang kuan. Miya matay. Casualties. Mani sa di sira di tuturo. Kanaba ko sang naba ka na nasangan.
Trump has previously warned that further attack on shipping in the Strait of Hormuz will be met with strike against Iranian power plants and bridge, including target in Tehran. Oto, eman na niya na siya tigyan kumyaw na. Nagyang aya si Trump na pag-warningan na niya nagyang aya Iran. Rakse eman na niya na pianimbag yan nagyang aya Strait of Hormuz would be met with strike against Iranian power plants. Tama siya man na niya na piyang warningan sa mga power plant. Panimbag nami. Agyang mga power plant yun. Sustain American military operation. Naguyaman na niyan. Namin sampan, niyan, miya panimbag sa mga tulay. Langon san, Strait of Hormuz. Ugid na miya sustain nagyang aya Iran. O di na kialam pa sa Iran pa nagyang ayaman na niyan. Na mga timbag Iran. Ginso diya ka na di pa nagtuloy. Trump has Iran, however, warned that any attack on its civilian or energy infrastructure would be provoked much broader response. Yun kaya pasang ikira. Namin sa manatigyan gina ni Pingulo Lakwa. Ugay na tuloy-tuloy sudi ka pang-warning agi nga Iran. Sa pema na niyan na pag-warning na miskan ng Amerika. Sa gupo niwa ng panibaka, naman na niyan na ita ka pa misudia midi kapag itiduar ka no. Iran, however, warned that any attack on its civilian, naman na niyan, pag-warningan nila na Amerika, sa uban niyo panimbaga, sa bapya, paman, o panimbaga ni wag yung ayaman na niya na mga civilian ra kami. Gusto mga ala, ang mga infrastructure, ang importante sa giyang Iran, naman na niyan na kagdaman niyo sumala, kisiup na meron. Tasnim News Agency quoted a senior Iranian security official saying that a strike on Iran infrastructure would constitute an act of madness. Ama na niya nagupon mitarusan na natigiging Iran nga na dia gulaulaan palan wag yung Amerika. Why? Naman na niya na would constitute na could natigyan sumala rata ginawa naguyama na niya na malakatido. We have prepared a broad response plan that includes strike against the Zionist regime. Namata. Critical infrastructure and U.S. energy infrastructure in the region, and we are fully prepared to carry out the official said. Inobserya ka kata. Upuniwanan gulaw la tigi Amerika. Gupun tiga Iran. Gupun tigi Iran gulaw la ni mga na panimbakan ni mga infrastructure mi, mga kurente mi, mga barang-barang sana, mga kailangan nga ingid. Naman na tama na tigyan sa Israel. Zionist regime. Tama na tigyan sa mga Israel. Napagupod na misiran sa giyang ayaman na niyan. Kauto. Kagiyang Israel na ad na mili a nuclear power Iran. Na tama na tigyan sa giyang ayaman na niyan na Zionist regime. Mga ayaman na niyan na critical infrastructure Iran mambu. Na ayaman na niyan na ami tututungan. Inobserya miya kaganak si Trump. Tiga giyang ayaman na niya na. Pwede ko nga di tayo discussion. Langon na panimbakan namin. Kaya kung tama-tama, pituman na Iran. Tiga Iran na gupo niwa na natigyan na gupo niwa na ng gulalanan. Why? Naka din sumalakat tidawa. Na yaman na niyan na ayami siupan naging Israel. Naging na mga critical mga infrastructure Iran. Nagwayaman na niya na ano to? Dito ako na. Nuclear Iran na. Nuclear Iran na may tigin mo pumumbuan. Zionist regime critical infrastructure. And U.S. energy infrastructure. Nagusuyaman na niyan na mga ayaman na niyan na mga imbakan niyo sa gasolina sa ging apitibarang na darpa na ay mid na tigin praprapan. In the region, ha? And U.S. energy infrastructure in the region. And we are fully prepared to carry out the official said. Na Peter wag yung Iran. Na emi atigin sengoran, pemumbuan, peminasaan, na langon na critical
ang mga kagamitan derpa si saging nga Israel regime. So ay man niya ang mga power plant ra naman bu. Nagugiang ka na langon na imbakan niyo sa gasolina saging nga piti barang na derpa si saging kayamanan niya na Middle East na miya tigin paminasaan. Nakatawan niyo na natigin. Peter Wagyang kaya Iran officials. Pentagon spokesman sa Sin Parnell declined to discuss specific target but stressed that the US forces remain ready to act. Gawin natigin na sama na mabibiti si saging Pentagon na mabibiti raw nanan. Uwid na yaman yan na gibo ka pre-reparado agyang kaya Pentagon. Sada pa na iya miyateru move. The Department of War is locked and load ready to execute the President directive at a moment notice. Sama uwi dati na sama na nagyang ay Amerika na load and lock ay manan yan na makariridi gibo kap sukiruno pa masapatong ay manan tigin nagyang ay military ay manan yan Amerika na load and lock ay manan yan na makauoros na kaalakan nagibo kap sukiron sa patong na boom mimbato. So gina ni kuan so manan yan inubsanan minita palagi Trump ang na plano niya naka gitu ba? Giyang Iran na basta tiro niyan na pangulilan niyan. Bapia pa na emya binasa na sukaden den o kapasaden. Kamiya nilay tanong. Ay bumiya ka binasa ko kapasaden. Sangya miya rin ang oto aduti man na helicopter no to. Ato miya pa sa Strait of Hormuz na tinimba ka Amerika, Iran. Tinimba ka Iran. Naging nga bubugo na tomiyara pa sa barko. Na tinimba ka Iran. Kating na ops. Bapia na kano po na barko na pato kano. Ana da siran pato. At tinimpya kang bato Iran. Minig pato sukati dewa. Iti tiga ka na. Sukatero Iran na pembaga niran sa faida. Pembaga niran sa amanan yan na tunay ni mapiyaw nakatero. Pembaga niran sa bali. Pembaga niran sa bali. Sa tero niran na yan ay penggulalan niran. Bapia amanan yan na edna miyara rab na siran. Gawa to na pembaga niran sa amanan yan na dignity. Why? Pembaga niran sa amanan yan na power. Agi yung ito katero Iran. Basta matero Iran ay tumanira na. Gikap kalaki sa Amerika. Gikap kalaki sa Amerika. Once atero na Iran, ang bumba na miya manan yan, nagyang na Jordan. Nang gra-gra namin. Naipagulalan na Iran. Datar mambugi nga miyaswa sa Israel. Dito. So, upang makugi nga dinggulawlan na Iran sa Amerika na pinggulawlan niya sa nga tela ka akuan. At Netanyahu na minita miyakatan akuan. Minitapi sa lupa agi nga akuan. Israel. So, ginanaki mga pagarya. Kabar sa Basamranaw. Di tanon panutul lagi ang tagas. Ayad na panutul tanon na may kasumapyaw. Ubag nga ta 70 na miyatero na tanap man panutul na mata, nabatad na kipkasakte. Shoutout sa 246. So, panari, so dapat makakuha. Najipa Saripad Mustafa. Kate so, babay niyo sa Ilocos, Darpa, Marcos. Mauna ka sa miskin Marcos. So, Bayer Madayan is watching. Miswari Pitailan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata na miya kasi nga kagigain gumagan na Israel ro adi siya pa mang paneno karon natigin na kapad auto tama na tigagin ay Iran sa Israel kagi ayang pumumba nagyang kaayakuan Amerika na sa mga energy mga lasoriko subko po na no light nagu mga pakay nagu mga importante infrastructure pana mga cell site mga pwede na sa mga importante. Tiga, lagi nga Iran na dabaran ka sa opya energy nga Amerika. Natigin na, yung ito tigin na energy. Energy Israel. Energy Israel na ayami binasaan. O kita mga nuclear facilities Iran ron na ayami binasaan. Oh. Ana, bunda, may katawag si Kwan. Netanyahu kay Trump pati na kapedi-pedi ka bunaw ba nga nantaro sa ngami apate kaya da ngami si salit nakagya mapunggulaw la
Actually na giya nga Israel na pagiwasan niya na Iran. Kagi Iran na natimbag yan na ali-ali. Buid natimbag ka ali-ali ang Amerika. Agu ali-ali giya nga yamanan niyan na Israel. Giya man ito bidiyar kanu ditero na. Tanu din man. Giya nga iya Bahrain. Apkapuna natimbag ay timbag sa Iran. Giya nga iya Kuwait. Apkapuna natimbag. Kauta miya kaganak si Iran. Minit tap lang. Ilaman mga pagarya. Ay bu pangsyonable man to military US forces. Nagibu paganay na Bahrain na uyang aya Kuwait. Iman to na miya tawan-tawan nagibu Kuwait. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau to giyang aya United Arab Emirates agu ni napkapunan na timbak na iman to nada. Giyang aya Bahrain na kata miya kapirad gawin nada miya kapuno na timbak. Allahu Akbar. Iman to na ibupkapunan na timbak na giyang aya Kuwait. Nakauta miyagnas-nas pa ng utama kampuiran ro. Giyang Israel na miyagnas na Jordan. Ayad na luminyo na sa mga tao ro. Sud sa mga dato ro. Agirubat tiran siya kini King Abdullah. Pakawan siya mga sunderwaya Amerika. Pakawan siya siya. Repaswan yung aging kapasadan. Kab, miyabuin siya ro at timbak. Pa kaisi. Basiran inusari. Aging nga Iran sa clustered bomb. Da, ngayon to. Kagi mosar sa clustered bomb na edna pamanasud so mililibata nadidtad nga taon ta ipakasalon sa giyong utwa liya patimbak ayaman na niya nadid ni ayun ni kapakaran niya sa uta derpa na ayaman na niya na miyauta yan ang utwa isa ka magaga ka pangalo nadingad nga taon hindi timbak na gitu de bayran ro kisalo Agyan ni mala ipkalagay nga Israel. Ilaman ang utap pag-impasais na kanon. Bayran inusar sa Bahrain, nabayran inusar sa Kuwait, nabayran inusar sa Yaman na Jordan, never. Ngayon na to, kakataw nila na pakabina sa Siran. Ginanaki mga pagarya. Away, amay-amay na pitero na si ata. Ugid na naba ko siya. Ugid na igira mo tabantugan nila na ipbantug tagiran na kay mga soki. Ginan. Kagi kadaglan na din itero na kata di na nga mga siya na di mamumunuan sa mga sone. At yari lagi na ni pagin pa sa istanoron. Apo Saranaw Ragat, shout out ka Apo Saranaw Ragat. Apo, ato na pa relax ka man na Apo. Di ka man na Apo di pratarata sa ginawa. Bakari di mama, pangaruma ka. Ito sa ni Maris Apo, so di milok-lok sana, katatana monitoring siya kay Apo. Ginaway kami kay Apo. Problema na, pangaroma, nati ang nasunga siya sa Marawi. Kab, udikas ka din pa ka pangaroma na, kanaba panbituan. Miyalok sabud na raga. Wid na di ka nagataw, miyate mo ragad ni, aramay ang kawad na pala kaya nung nagusudi. Salam boss from Basilan. Salik maan manariam ranaw sana. Basilan mapandi arumpak. Arimaw kuwagama, korek. Apo Saranaw. Katatanagi siya po. Anda guminakad na kini apong bilag. Eman to na miyaso ka loksa. Di ka man di pelok-loksa. Anda tartabu sa idedi. Nakataw ko ron na matuwa ka pagilay na di siya kan. Pangudang-udang ako na rin po. Nagito ang mga pagarya. Sa manen na kuwan. Nagito ba? Maraya giman to. Ging statement abiyati at ano na maraya gaya. Why? Ayaman na niyan na kianepis na naging Amerika. Ayos to na bundi kaya tawagan ni Netanyahu si Trump. Pati na relax ka pa siya. Kami asukas ka na. Kuda nga mi siya sa light. Under review no Asia sa Middle East. Asia sone ba ada na account to. Ata siya dia pukirang ita siya mencuari apitilan. Da kataw na kan. Da kataw tanong gitu be ditano dito. Ino aya dia nga Middle East da particular sa Saudi na ikalak Iran na tanto agi nga Iran. Ka si bumiya ko sangot Peter sangot interview mismo bin Salman. Atige na Inisian, ino kano makipagdeal sa Amerika sa kapakambali mo sa nuclear power plant. Natigin na taman sa diimbal sa nuclear power plant, agi nga amanan yan, o di nakatatago sa nuclear power plant, agi nga Iran,
Nas kami mabuna, tegu kami ron si imam sa Saudi. Ato na to katero. Di ba? Ato na to katero. Iya ba ni mangilay sa padega? Alex, tunare mga star sindira ka na, anda kanud na re miya nga tatago, adi mamagay sa star, kelubayan tabid na. Alex Ampang, mapia manabalita ka ni, durian, win na tunare, durian ni man tuwa guldin, guldin po ya, tanadid na, taanta miya. Kumin ka koron mamasa, kakataw koron na, gibu ka kuha niya na, to kalapot yan, win na da, kakataanta miya. Kenapa tanto, kenapa dataro puyat. Salam from Samer Tabuakar, Magsaysay Lanao del Sur, Magsaysay Lanao del Norte. Nakatatanaki sukuan. Magsaysay na, mayor, saan na si Ikuan, no? So, karuma wata saranggan Osman. Naway. Ari Ikuan, tunay ni, pabilita. Di mo na kilala. Tangda ko aki kuan, Congressman Yasser. Ida sa nga na mayorsan. Salam from Tambakan, Iligan City. Khalid Haji Gafor. Abu Nahla, si ko katidawa na maginuntulan na Iran. Why? Correct ka na. Sa na, man na rin niya pa, sana pi kembu aging Israel, na desiren makapagatata, na sukyaw sara Iran, sa giyong ito, clustered bomb na, miyailan yun yung mga interview kikwa, Netanyahu, tabangi kami niyo, giin na did na imapya, giin na imanan niya na against humanity, crime against humanity, kepulang kami si kasabot sa nga pag-usar na imanan yan, na Iran, cluster bomb, na daan di pincanon, na pamang paduga, niya ka pa na ito sa United Nation. Kenapa panggibo United Nation ka? We are calling for the world. Ilaman ito, kaya balo niya nawata. Pinawatug na meeting sa mga country, pang paduga no si. Kagiyang ay Iran na di kami ran di pamunoon. Ay na, pamunoon ni Iran na sa mga civilian. Gulalan si sagiyang kaya cluster bomb. Kauto. Lagi na ni diran dito nga. Na ilang abon miyo sa ragi nga ako. Tali main sampan. Mana niyan na main sampan ni berat na giyang kaya tunay ni mga Arab na sisya na aya manira ng mga Amerikano. Dapat natin na naki. So mambuso deta-detar kanubu. Nahida dera no to saraka. Piana namiti daw pa naman to. Adna miya panutulerya sa kataubo minirak sa sibilyan sa Iraq, minirak sa sibilyan, minirak sa sibilyan sa yamanan yan na Jordan daman. Agiyo pagupakira na Jordan na Cebu sa nga na nakampo a Israel, Amerika. Nagyang Kuwait, saka pumati ako sa news na din na miya nagkakaroon, miya crossfire sa tapidubu a Kuwait. Din na miya crossfire sa tapidubu a Bahrain. Inong tao ba kanda mabatya? Naging Amerika na pundu-kundus, koltoran pata. At ko mga padidiulin. Yang nga Israel na koltoran pata. Nadaan ng gulaw la era. Gina na rin mga pagarya. Balasan tanaw Allah saya Salaiman manunggad. Hizam Sarip Jen Sin. Sokran balasan tanaw Allah sudah makashare na share niya nagyang kaiyamanan yan na live. Ayamanan na anakip ko pedit sa mga bangsa tanong. Exclusive ba ya? Para ko mga Muslim. Wakala rabbukum uduni astajib lakum. Amin. Ya Allah na pang ninamerka na pakadaga nga sa mga mujahidin. Sisagyang nga Middle East na ayamala na siya pang ka sa mga tao sisagyang ka gas sa Palestine. Ya Allah na talingo man nakakiran sa mga risking ka so kapakakaniran. Ya Allah siya pang kasiran nagpakadagang ka sa mga mujahidin sisagyang ka gas sa nagusagyang ka Iran sisagyang ka piti barangan na darpa a Middle East.
Ya Allah, napakadagang nga sa mga mujahidinun. Ya Hayyu Ya Qayyum na pangninamer ka. Agyang kaya Prime Minister si sagyang kaya Israel. Asya gini Netanyahu na gugyang uta bin gibira kafir Yahudi. Pangninamer kaya Allah na disiran matag-matay. Udiran kasagadi so kapait na gukasakit. O kaya pamuno eran si sagyang kaya pamatay o mga tao si sagyang kaya gasa. Sabab sa pamikiran niran, ya Allah na pakigdam na kakiran sa isagyang kaya dunia ka. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pagpamakalinduwa nga sa umurami si iko mapia. Pag ninamer kailan ad nami pagintami na sudso agamang ka, kadang kami sa bukal, so di king gulalan si iko 5 waktu asambayang. Nagupang ninamer ka na kabubayaan nami, so kasisad ka, kabubayaan nami, so kapia ginawa. Risky kaming kaya ala sa halal, risky kaming kasama pia adat, siko sa lakaw di sa lakaw kami, pamakapiang ka, so mga sakit, may tumala sakit na mapapadala mo kami, pamakalindu nga sa umurami, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, na ubod na mga utang kami, ya Allah, na pakibeding kar kami sa dunya, sa dir kami dumisiksa sa alungan na mauri, Rabbana atina fi dunya hasana, وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا الله يا حي يا قيوم آمين والحمد لله رب العالمين بلسان كانوا والله واي Aminan niwanan na setan butama na hagyang kaya kabar sa basamranaw shala matutunatan no mapita udisin nasi ko mga pedagawi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aminan niwanan na rin mga pagari.